Ano yun doon sa likod? Sa kabila. Saan? Sa kabila. Ano? Isa ko naman kaya. Sa lababo na. Wala pa yung patents eh. Yung mulu Yung tama, sana ito ka tulo. yung puno. Kung makikita mo minsan may isang galon eh. Kasama nun. O isang dinari. Paano kaya rin yun? Dalhin doon sa kulay ng buwang. Ay, oo. Hindi ko matigas yun. Ha? Yung sinot na yan. Saan? Yung sa akin. Silang? Oo. Di ba matigas? Di ba? Parang sinot. Ano di ba matigas? Kailan pa yan? Tapos ba yun? Ito na lang sa akin. dulu sa akin. Ay kasi, natin si Kuya yung masama. Hindi ko na ako nakakambis. Oh, Sam. Ha? Bili ka ng ulam? Okay. Kailangan ko lang.
Ha? Kaayosing na to eh.
Rush.